Eh um, isang magandang araw ulit sa inyong lahat guys and welcome back sa ating channel. Um, samahan nyo nga pala ako ngayong araw, magkakabit tayo ng chandelier. Papakita ko sa inyo kung paano siya binuo at paano siya ikinabit. Doon sana kasi medyo mataas yung pagkakabitan natin. Tapos, um, siya nga pala yung request ni Sir Ed na back to back switch at back to back outlet. Bali, ginagawa ko pa lang siya. Um, I-upload ko na po siya sir, malapit na. Kaya paantay-antay na lang po. Kasi hindi ako makapag-upload ngayon ng um, sunod-sunod -sunod na video, Guha ng marami din akong ginagawa pa. Kaya pasensya na po sa inyong lahat, guys. At, pero, yung mga request nyo naman, gagawa natin ng paraan yun. Hindi lang talaga ako makapaglagi dito sa bahay kasi meron pa akong um, ibang pinupunta. Kaya pasensya na po sa inyong lahat. At, samahan nyo muna ako ngayong araw kung paano ko ikakabit yung ating chandelier. Um, yan lang sa kabilang barangay. Yan pala, bago nga pala, ano, um, Puntahan yun. Ah. Shoutout na muna doon sa mga taong walang sawang sumusuporta sa video natin. Yan, bale ito guys yung ating kakabit na chandelier. um, pakita ko sa inyo kung paano ito ikinabit at kung paano ko binuo yung chandelier na to. Na ito guys yung ano, yung bracket niya. Yan yung imamount natin or kakabit natin do sa ceiling para um, may kabit natin yung mismong plate ng ating chandelier. Dito natin siya ikakabit. Um, uunahin natin, kakabit muna natin tong bracket do sa ceiling or do sa kisame. I-screw mo natin siya. Tapos na ito yung kanyang mga um, receptacle. Bali nakakabit na siya do sa mismong ano niya, ang um, plate. Ayan. Nalagyan na lang natin siya ng glass. yan Yung wire niya nakakabit na do sa plate niya. Iyahang natin siya. Tapos kasi ginagawa ko kinakabit ko muna siya bago ko ikabit yung mga glass niya. Hindi ko binubuo dito sa baba kasi may hirap magtaas na yung mga glass eh nakakabit na may tendency kasi uh, um, mabasag yun kapag ka nakabanggaan yun ayan yung nakakabit dati uh, yung fluorescent papalta natin siya ng chandelier ang kagandahan dito kahit mataas siya ayan uh, meron po siyang mga tuntungan kasi um, katatapos pa lang ng pintor inagapang kong matapos yung nagpipintura para ano para makasabay ako or maabot ako yung tuntungan nila kasi mahirap na tayo pa yung gagawa ng tuntungan almost um, dalawang palapag kasi yung ano eh, yung katumbas na taas kasi um, open below yung kanyang paglalagyan yan iniakit ko na muna yung bracket tapos um, i-screw ko na siya para bago ko um, kabit yung ating mismong chandelier do sa apat na kantong yun tapos i-screw natin siya dyan sa um, plywood Ayan guys, bali ganyan. Halos lang lahat ng apat na corner, nilagyan ko na screw para make sure natin na matibay. Ayan. Kaganda kasi ito, plywood yung kanyang ano. Kaya, pero kahit plywood dyan, itatama nyo pa rin doon sa mismong kahoy or doon sa pamukuan. Kasi hindi kayo de-depende doon sa plywood lang. Kasi pwede siyang mahulog. Wala na mabigat din naman yung chandelier. Um, doon sa mismong pamukaw nyo siya, eh, yung screw. Kasi pagka dumipende kayo sa plywood lang, pwedeng mahulog siya. Kasi yung plywood, um, syempre, manipis lang yun. Hindi kaya nung sa kahoy talaga. Ayan, tapos, itong wire na to, gagawin lang natin sa kanya lahat nung bulb or lahat nung kanyang receptacle na merong wire na yan. Sasama lang natin yung lahat ng kulay. Kumbaga, naka-parallel connection lang siya. Magiiwan lang tayo ng dalawa para itatap natin doon sa mismong wire na nakaabang na doon sa ceiling. Yan. Gagawin natin para hindi kayo malito. Yan. Mayroon na naman siyang sari-sariling kulay. Pagsasamahan nyo na lang yung pula. Tsaka yung blue. Yung pula do sa lahat ng pula pagsasamahan nyo. Tapos lahat ng blue pagsasamahan nyo na lang. Or pwede nyo rin itong ano. Ano ba? Tig apat. Or tig um, uh, alternate. Yung buhay niya. Pwede ganun din guys. Or ito kasi yung gusto may ari. Sabay-sabay na isang buhay na lang. Ayan, bali ganyan yung ginawa ko. Uh, ko lang lahat ng kulay, ng blue, tsaka yung red. Kung uh, para pagtatap ko, mabilis na. Tapos ginamita ko siya ng wire nut. Ayan guys, bali after natin i-fix at napagka-splice natin. Kasi dapat nga talaga, i-splice nyo muna. Kasi hindi nyo siya may i-splice. Kapag ka kinabit nyo na itong ating chandelier na nakaganya kasi um, close naman siya or sarado siya, wala siyang access para may splice Then na ito guys yung glass nya Ayan Kita nyo ah um, Kung gano siya ka nipis Kaya hindi ko muna siya kinakabit Hanggat hindi ko pa naiahang yung mismong chandelier Kasi pwede nga mabasag to Pagka nagkabanggaan Then na ito guys yung ano nya Yung pampihit Kasi ayan Yung nut nung receptacle Yan yung kanya magsisilbing wrench or pampihit nya kasi hindi kasi yung kamay natin doon sa loob ng glass. Ang kaganda nito, may kasama siyang ganito na pinaka-wrench niya. Yan, bali ganyan guys, kita nyo. Oh. Hindi kasi yung ating kamay, kaya oh, hindi abot yung kanyang nut do sa eh, yun yung maghihigpit yung nut na nakakabit doon sa receptacle. Kaya, yun yung gamit nitong um, wrench na ito or pampihit na ito. Yan, pakita ko sa inyo kung anong gagawin natin, kung paano. Yan, bali ganun lang. Um, lahat yan, ganyan lang yung gagawin natin. Uh, hanggang matapos natin or may kabit lahat nung um, kanyang glass. Yan guys, bali. Tapos natin ikabit lahat nung ano, long um, glass. Tapos talagyan na, na rin natin ng ilaw. Yan, bali. Halos ganyan yung kanyang kalalabasan. Um, hindi namin siya piyag pantay-pantay kasi Uh, pagkapantay-pantay, pagkahalimbawa humangin, yan. Tendency siyang magkauntugan, mabasag yung glass. Kaya ginawa namin, um, nakalayer siya, may mataas tapos may mababa. Para hindi siya, um, bawa, humangin or um, meron mga nakabangga na mahabang bagay, um, pwede siya mag magkabanggaan din, mabasag yung ating glass. Um, Sayang naman kasi alam ko, nakakabili niyan, ang problema, medyo mahal din, bawat isang glass. Um, or minsan, halimbawa, um, napay out na yung kanyang glass. Kaya mahirap din naman, may mabasag na isa, kumbaga, pangit ng tingnan. Yun, kaya yun pa rin yung isa sa daylan kung bakit hindi ko siya muna binubo. Binubo or kinakabit yung mga glass, um, hindi ko pa naihahang yung mismong frame niya. Kaya sa task ko na siya. And guys, um, sana po, eh, may natutunan kayo sa video to at maraming maraming salamat po ulit sa walang sawa niyong pagsuporta sa uh, mga channel natin gaya ng Uno Kenshin TV at itong House Doctor Tutorial at yung mga video natin na lagi nyo susubaybayan. At sana po ay eh, subscribe nyo na, like, share and click nyo na po yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video na ina-upload natin. At maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Lagi po kayong mag-iingat din. God bless po guys sa inyong lahat.